Dalawang mekaniko. Si ano yan, si ang aming mekaniko, master mekaniko. Uy. Wala ka diyan. Meron na. Meron na. Wala lang. A few moments later. Hello guys, may ginagawa kami ngayon guys. Binabaklas ngayon yung ating kanilang Honda Click ito guys. Tingnan mo naman. Oh. Uy. Wala ka diyan. Tingnan mo, kasi mag-install kami ng Uy, nabasag na. Nasira na guys. Yun ang sinasabi nga eh. So abangan nyo lang yung paano magsira guys. Sira Nico. Kaya nga itayo ko ito, sira Nico. Ha? So, kasalukuyan po yan ang binubuksan ngayon. So, nasa pala guys, pag binuksan yung Honda Click, kailangan dito nyo muna ibaklasin sa bandang Kaming lakas talaga. Nakapakatindi ng mga guys. Ano nga? Tol, anong model ito, tol? So ano mga ito ating So hindi man natuluyan guys. Yun, may secret screw pala sa silalim. Yung guys, yung Pilipinas na binubuksan. Tanggal nyo na? Oo. Sabi dito sa ating tagapagpanood guys. Oh, sa plastic yan na gitna. Oh, may slow pa. Oh. Yan guys, kasalukuyan naman na binabaklas. So, naman yung madali na naman na-solve yung problem. So gumagalaw na yung guys sa clearance. Klasin nyo lang to para sigurado. Kasi parang kasama yan sa may connection siya. Kasi nakakonect yan eh. Hindi siya kasi marami pa siya buo nga eh. Kaya nga yan guys, pinipilit.
Buti, buti hindi na pilit na sirain. So, hindi naman nabos na ano kagad, solve kagad ang problema. So, huwag daw ano, kasi talagang matigas talaga yung ano. Huwag daw kayo matakot kasi matigas talaga. Tagaan na talaga yun. Pwede ka mo hindi ko ito. Yun ang yung sinasabi, buo yan. Huwag daw kayo matakot kasi buo yan. Pababa daw, pababa. Lahin pababa. So yung binaklas nyo kanina ng tornilyo, ibalik nyo kasi kasama pala yung sa yan guys, kanina kasi guys, yung binaklas na tornilyo na nakatago doon sa ilalim ng clearance. Yeah, yung clip guys, yung kulay blue na yan, isang pisil lang yan, maklas agad. Oh, yung blue na yan. Oh. Pisilin mo lang, pisilin mo. Sabay pisil talaga. Dapat yung plies, sabaw yung plies. Yun, napaklas na guys. So may binaklas kanina sila guys na tornilyo. Kasi banda ilalim. Ayun na guys. Kasama talaga siya guys na ano. So napaklas na kanina yung tornilyo. Sa mga aming mekaniko. So, yun guys. Yun guys, hindi naman na nasira kasi naagapan agad. Yan guys. Mayroon kayong gustong kamita, hindi ka manungan. Sariling website si Longan. Sa Longan.com. www.lungan.com Longan.com. www.lungan.com. Yan guys, kasalukuyan na inano, ni-install kasi yung natin shop. Yung holder cellphone na charger. So how to install the holster, cellphone holster with charger. Holder nga, cellphone holder. So meron pala siyang ano, kaya kahit long distance hindi siya basta-basta ano pala. Meron din pala siyang tinatawag na ano, radiator. May radiator pala siya. Puro na magtataka sa parang sinitira. Pero ganun talaga yung paraan para sis mo naka-on yan. Abangan nyo na lang pag nasunog na ito. So abangan nyo lang guys kung paano ano. Yan ko. Hintayin nyo lang kung pag nag-ground din yan. Hintayin.
Antayin nyo lang guys ang pagsabog. www.lungan.com. Marami na katiwala yung kailungan kasi dumantos sa store siya. Tapos talagang active ka, so hindi rin trabaho doon sa UP. UP ka talaga sa trabaho yan. Inuman ng UP yan. Tapos ang patay ng sa UP. Nakikita nyo, yung kumpitas ng dami. Nagkatami talaga ng Yan guys, ang pinaka-main dito guys kung paano mag-install ng charger. Hindi dito kung paano magbaklas ng motor. Yan ang pinaka-subject ko ngayon guys. Hindi naman dito guys. Ano yan? Yung para lumamig. Para pag long distance ba? Hindi ano hindi uminit ang makina. Silon daw. Dito. Dito siya. Tapos ano yung naman? Papiga mo na doon. Basta papiga mo na, kung wala, di na gano'n ba? Hindi mo na lahat yan ang baboy. Mga kilo. Nakakulik mo na? Tignan mo nga kung wala yung charger mo. Meron yan dito. Kulay blue. Lalim. Kuya mo. Yung akin na binili na dalawa nga yun. Charger yung computer yun. Maganda nga yun eh. Computer eh. Pangit yun. Bakit naman? Di saksak eh. Di ba guys, pagpakit ang motor. Oy, ito na. Sige, basta pahawak ko. Yan ang daw. Ano pa rin?
yung ano, sir, paki-alert mo yung mga guys natin sa mat. Walang sumasagot doon. Ayan guys, yung hinawakan niya guys, pangit yan. Paano masabi na bolt mo ito? Invisible. Nag-wire pa naman ako dyan. Dami kong wire dyan. Palingkit. So guys, humingi ako ng 2 metro. So yun guys, tapos na yung install natin. Sana mayroon kayo na natutunan. So hanggang dito lang muna guys, abangan nyo na lang po ang aking pag-upload sa aking video. Thank you for watching.